may ta. May pitsil man pala dito. Mga rin, napo. Mga unsa. Ta. Sumali sa ano man. Bansad na uy, ano? Bugsay. Bugsay. Bansad man sinasabi niya. Bugsay dito, bugsay na. Ano man bansad? Ilang banat na. Sabi niya gutom na. Ano yan yung mga... Sabi kanina no? Nawag yung anak ko, ay sudlay ay rin ay.